Nababagalan ka na ba sa laptop mo? Bibigyan kita ng tips kung paano pabilisin ang mabagal mong laptop. Kung meron kang mabagal na laptop na sa sobrang bagal, para sa iyo ang video na to. I-click ang Windows button. I-type ang system. Under control panel, i-click ang system. I-click ang advanced system settings. I-click ang settings under performance. I-click ang customs at lagyan ng check ang smooth edges of screen fonts at show thumbnails instead of icons. I-click ang apply at matutong maghintay tulad ng paghihintay mo sa kanya na hindi na naman na babalik. Pwede ka munang magtimpla ng kape habang naghihintay. I-click ang OK pagkatapos at mapapansin mo ang pagbabago sa iyong laptop at mapapansin mo ang pagbilis ng mga animation nito. Kung feeling mo ay wala epekto ang una kong paraan, meron pa tayong susunod. Magtungo muli sa start at i-type ang cleanup. I-click ang this cleanup at matuto muling maghintay dahil sanay ka namang maghintay. La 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 la. Background music lamang. Lagyan ng check lahat ng nakalagay. O kung nangangamba ka sa recycle bin, baka may gusto ka pang balikang alaala, tanggalin mo ito. Lahat naman yan ay safe na tanggalin sa iyong laptop. Pero pag nasira, walang sisihan. Charot lang, safe talaga yan. I-click ang OK at i-restart mo ang iyong laptop. Maghintay ka muli at voila! Makakaramdam ka na niyan ng pagbabago sa bilis ng iyong laptop. Bitin ka pa ba? Meron pa tayong pangatlong paraan para pabilisin ang iyong laptop. I-search muli at i-open ang iyong task manager. Magtungo sa tab ng Startup. I-disable mo ang mga third-party apps na kaya namang mag-run manually by user. I-restart mo muli ang iyong laptop. Kung hindi ka pa rin nakaramdam ng pagbabago sa bilis ng iyong laptop, baka naman talagang may katandaan na ito. Maaari mong i-check ang health ng iyong hard drive gamit ang Sentinel o kaya ay mag-upgrade from hard disk to SSD na siyang 10 beses na mas mabilis. Pwede mo rin i-check ang iyong RAM kung overfeed na ang iyong system at kinakapos na sa RAM sa iyong task manager. Lahat ng ito ay pwedeng gawin sa kahit anong Windows, mapa Windows 7, Windows 8, Windows 10 at Windows 11. Maraming salamat.